How to make mango graham. Hello guys! So, ang video na gagawin natin ngayon ay gagawa po tayo ng mango graham. So, masarap po itong pang dessert. So, ito po ang ating mga ingredients. Graham, condensed milk, Nestle cream, and mango. So, ayan. Umpisaan na po natin. So, ayan po. Pagsasamahan natin ang condensed milk. Next po ay ilagay natin ang Nestle cream. Haluin ang condensed milk at Nestle cream. Paghaluin at haluin. So, ayan. Next. Okay, maglalagay na tayo ng graham. Lagay lang po natin. Lagay lang po natin. Lalagyan na natin ng lagay lang. Wow! Another layer. So, ito na po ang finished product ng ating mango graham. Nilagyan ko po siya ng crushed graham sa ibabaw. Ayan. So, disclaimer lang po. Ito po ay salvia version ng mango graham. So, mukha naman siyang masarap. So, lagyan na natin sa ref. Good morning! So, ito na ang ating graham, mango graham. Yan natin. Ito na ang ating mango graham. Tara, kain na!